Yun o. Kumusta mga kailaw? Ngayong araw pa lang ito ay papunta kami ngayon sa Naga City kasi nagyaya yung kaibigan ko mag-vlog. Inaantay ko lang muna siya. A few moments later. Nandito na, dumating din. Anong pangalan ng vlog mo? Neil TV Vlogs. Neil TV Vlogs. Yan na yung service namin, no? Tricycle. Tricycle muna. Yan, biyahe na kami. Bye-bye. Yun, nandito na ngayon tayo sa Naga City. So mga kailaw, nandito na po tayo sa Naga City. Ito po yung Plaza Rizal. Tara, puntahan po natin. Malamig. Eh, mga quick. Siguro na dito. Ha? 20 dito? May pipino na may suka. Kano isa yan? Kano isa? 10 isa? Buko sa akin. Dalawa. Eh, galante yung sinil, oh. Nililibre ako niya, oh. Bago po tayo mag-ikot, kain po muna tayo ng ano to eh. Ang tawag po dito sa Bicol, bulastog. Manang isa 18, no? Dati lang, 15. Log. Dito po sa Plaza ng Naga, marami po siyang mga mabibilhan. Meron na mga itlog, meron mga inumin, meron din mga mani. Kaya hindi rin po kayo magugutom. Kailangan lang po dito may baon kang pera para meron po kayong panggastos. Sarap. Sarap. Masarap talaga pag libre. Masarap yung sauce niya, yung suka. Manamis-tamis. Mamaya ikot-ikot po tayo dito sa plaza. Kasi ngayong gabi, marami ditong mga ilaw. Marami nakasabit sa mga puno. Tapos mayroon ding banda, mayroon mga disco lights.
mag-subscribe, like, and share. Bye-bye!